Good morning guys, so ito po tayo ngayon, meron po tayong panibagong project. So magbabalot po tayo ngayon ng stainless dito, papalitan natin siya. So ipiprepare muna natin yung mga gagamitin. Yan, pati yan. Yan, kasi butas na to, papalitan mo yan. Pati ito. So i-repair na rin natin to kasi bulok na at may tama na rito. Yan, so pisa na natin para maaga matapos. So yan na ho, nabaklas na natin. Iikutan natin ng stainless yan. Yung iikutan nya. Tapos papalitan na rin natin itong mga to. Masira na yan. Yan. Bago mo iyakap yung pinakalisod, may pintura na itim dyan, kaya na yan. Eh, hindi ka magpinto. Na-quick dry yun. Ay, yan lang yung ipapagkas mo. Yan lang mo pipinturahan kapag nakakabit din. So, parang abnormal na yung pintura nun, bakit kailan nakakabit sa pininturahan, gagawa yung kapag lahat. Hindi kumana. Sa loob, yung nagpapaikot. Hindi yan. Nawala ng isa, lumubog. Sinundot niya na ganun. Kita nyo, tingnan mo yung mga barang na ganito. Ang bibigat, takay mo ko. Tingnan mo tayo lang pala. Magagawa. Putang ina, buti nga meron. Itago mo to. Pagkala mapako-pako ka mamaya. Huwag ka magalala. Kung nabibigatan ka dyan, mga heavy duty ko yung naman ito. Electric yung mga rin, di battery. Mahal kasi sa battery. Kasi babong lang nahirapan. Hindi tayo hindi kami sa akin. Tubo yung stainless mo. Tanga-tanga, kalimutan yung kanilang rubber mallet. Dami-rubber mallet dito. Kung makakagilid dito, parang hindi pa stainless kapapit na dito. Hindi, ko na naman. Tinatanong ko kahapon. Ha? Bungol din ba, bungol? Tayo pa. Kapag. Ito, ano ito? Ito, biya. Ito, bumilo ko. Tayo makapito mahirap dito. Diyan ka rin yung ginimik pa. Ang malinaw lang yung sana. Yung logo ba? Sa kabila ko raw. Harap daw. Dito. Ano ba lang? Anay, man. Bakit?
Much later. So guys, na-fit na po natin. So ito na po ang kinalabasan niya. Yan. Yan na po siya. Yan. So yan po ang ilalagay natin dito. Dito. Yan. So, A few inches later. yan. Yan siya ngayon. Yan. So, ilalim na lang.
here is go back. A few inches later. So, yun guys, tapos na tayo. Tapos din. So, ito na po ang final niya. Yan na. Ayan na siya ngayon. Yan. Yan. Tapos din. Yan. Yan. Ayan na po ang kanalabasan niya ngayon. Yan. Sa harapan niya, extended din sa Oh, yan. Stainless din po yung harapan niyan. May plastic pa eh. Plastic niya pa yan. Para hindi marumi yan. So, salamat po sa lahat nagantay. By the way, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo. And then forget to click the notification bell button para updated kayo kung may mga project akong gagawin. See ya! Thank you!